tayo ngayon sa EM's Garden. Ayan. Itong EM's Garden, ayan, tabing daan lang po yan. Ang ingay. Ito po yung daanan. Ito. Be, anong way to? Galing silang to, no? Ito, galing silang. Ito naman, itong way naman to sa kabila, papuntang Santa Rosa na. Ayan. Ito yung may-ari ng garden. Be, invite mo sila. Paano, ano yan? Sige, punta po kayo dito sa AM Garden. Punta raw po kayo. Ayusin mo, Be. Hindi. A few inches later. Ayan. So, i-invite ko po kayo na pumunta dito sa aming garden, sa AM Garden. Sulit po yung mga halaman nila. So, makakamura po kayo at magaganda po yung mga. Salamat sa pag-imbita na vlog ko kayo. Salamat, Bea. Ang ganda eh. Magkano presyo niyan, Be? Ito man, 350 na. 350. 300 na lang. Oh, sige, 300. Ayan. Hello, 500. Ito guys, 500. Ayan. Super last naman na, di ba? Ayan, ano natin? Bago tayo bumili, mamumuli tayo dito kay ate. yung isang dahon ng alocasia, Amazonica to, di ba? 150. 150. Pero mapresyuhan na nandito, at least naka white pot na, di ba? Tapos, Dalawa man, 250. pag dalawang dahon 250 hanggang 350. Ayan o, yung 350 nila, ayan. Super last na po. Ilang dahon na pa? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Yung kanila, ito nagustuhan ko yung moonlight nila. 350 pero may tawad pa 300. Ito ba yung kit na ganito mo magkano? 200 yun. 200. Ayan. Black velvet. Ito ba yung ano? Yung Cobra Fern na. Cobra Firm, ano-ano? 300. Eh, paano kung maraming bumili, Be? Mangungulit, eh, no? 300. Ayan ang mga presyuhan ni ate dito. Yung marble nyo, magkano ang presyo? Yung marble na, 400. 400 do ang marble nila. Teka lang. Nakakahilo ba? Ayan. Ayan, 400. Yung adansonin yung ganito kaliit. Yung maliit lang. 150. Aswak na rin naman sa budget, di ba? Ayan. Eh, yung bigonya yung ganito, Be. Yung bigonya po na nasa pa. 50 pesos. 300 yun. 300 daw to. Yan, ang presyuhan. Itong jade mo, magkano? 70 lang. 70 pesos. Mamili tayo ng mas makapal-kapal. Yan. 200 lang. Ito po guys, 200 yung kanilang ano bang ID nito? Nakakalimutan ko na naman. Palladium siya na basta 200. Di ba? Hindi rin alam ng tindera, hindi ko na rin alam, yung kalimutan ko. Eh yung ganito po, magkano? 200. Yung negra. Pero ang pinakamaganda rito, guys, yan o, nakapat na po sila, yan. Ayan, mga nakapat na. Ito ba magkano? 100 lang. 100 lang po, nakapat na po sila, alocasia, ayan. Ayan. Ito, 200 yung, ano to, Melaloni ba, di ba? Melaloni, 200. Ayan ang kapal. Ayan, 200. Ito, Be. 200 din. Green Orlando. Meron akong ganito. Ano ba pagkakaiba ng Melaloni sa Green Orlando? Ito, mas makapalang dahon kaysa sa Melaloni. Oo. Pero ang ganda ng 200 nila, no? O talaga dito, mura. Ito yung mga temptation yung ganyan, super lush. Ayan.
Ha? 200 yung mga super lost nila. Ayan, oh. Pati ito, be? 300 na to. Ito mga presyuhan. Ito, be, ano to? Doña Carmen. Magkano to? Ha? 200 nakapat. Ito, be, magkano to? Sensation. 200 din. Ito, ano to, be? 5 plus. Ako na nag-ID. Magkano, be? 200 din? Lahat to 200. Be, ano itong ID nito, be? Money plant. Minsan nalilito ako sa mga ID ng money plant, money tree. Hindi nga. Parang pare-pareho na lang yung pangalan sa mga mukha. Pero ang mahalaga, 150 lang to, guys. Yan. Ito magkano dito, be? 50 yan nga. Abang, 50 pesos. Ito, ma'am. Ito, guys. 50 pesos. Mga Persian shield nila. Dito magkano? 50. Ito, dito sa kabila. Yan po, 25 25. hanggang sa may kutsarita. Yes. Okay, mga presyuhan pala dito. Murang-mura. Pasok pa rin sa budget yung palmera nila, oh. 50 pesos. Pati itong Yan din. anong presyo na ito? 50 pesos din. 5 fingers. 100 po. 100. Nagbago isip ni ate. Ito po yung from yung ganito. Magkano? 25. 25 lang. Yun ang maganda. Pasok sa budget. Ito, be. 50 Aba, isang plastic seedling bag nito. 50 pesos. Yan. Kasama na nito, be. Ayan. Ay, di man. Yan po. Burley Max. 150. 150. Pamili na lang po kayo ng makapal. Ito po yung kanilang Orlando. 50 pesos. Ayan, oh. Matataas na po yung 50 pesos. Pamili na lang po kayo dyan. Ito po sa unahan. Ayan, oh. Ito, be, yung Singonium. 50, super last na. 50 pesos. Kasama na yung arrowroot. Ayan, 50 pesos. Ang kagandahan dito sa garden na to, nandito lang to mismo sa tabing daan. Ayan, oh, daanan lang sila ng Barangay Hukay. Ayan. Makakyat lang siya ng tulay. Oo, pag-akyat lang ng tulay, no? Ayan. Katabi niya si Ate Mercy's Garden. Lumipat na si Ate Mercy's Garden. Yan. Ito, guys, yung kanilang mga hanging begonia dito. 50 pesos. Hindi ba 3 for 100? Joke lang. Ito, be. 50 pesos. Ayan. At saka to. Yung metallic ano? 50 pesos. Ayan. Pati yung mga temptation nila. Saka yung mga ipasia nila. Yan, no? Malalago na po yung mga ipasia nila. Ayan. 50 pesos. Ito yung mga halaman nila sa unahan. Ayan. Yung mga nakapat na yan. 200. Pati ito, be? Opo na, 200 po yan. 200. Pati itong 40. 200. Mga nakapat na. Ayun, lalaki na. Oh. May variegated kayo ba dito? Na badyang? Wala. Pag mga ganito, may magkano sa inyo? Yung mga kaladium nyo? Yung palladium po na nasa pot, 200 po. Pero yung nasa plastic 50. Ito po, guys, yung mga Small. yung mga nasa pot po, 200 na po yan, oh. Kalalago na rin naman po talaga, ang lalaki pa. Ayan, 200 po. Yung mga nasa seedling bag, magkano? 50 pesos. Naku po. Wala na kayong hahanapin pa. Yan, pasok na sa budget. May iba ba kayong varieties? Ay, ito. Pati ito, 50 pesos, Bino. Oh, itong Syngonium. 50 pesos. May ano bang Syngonium to? Hindi ko sure na pero Syngonium. As the Syngonium, 50 pesos. Itong red ma'am, Syngonium. 50 pesos. Ayan, 50 pesos. May ano to?
Kakaiba siya, no? Pero magkano ang presyo? Hindi niya alam kung magkano ang presyo. Balik na lang tayo. Ito, magkano to, be? 200. Anong firm to, be? Ito, magkano ang presyo? 200 din. Aba, may nakikita ako rito ano. Yung rattle snake na. Ito magkano to? Yung rattle snake na 150. Ito yung mga bigonya. 150. Hindi ba naman 50 din? Lahat yan? Lahat yan 50 pesos. Ayan. 50 pesos. Yung mga ganyan tricolor. Tricolor mo, 150. 150 guys. Pero ano na kung sila? Ang ano na no? 2 to 3, ano po? Oo nga no, 2 puno sa isang seedling bag, di ba? Dalawang puno po sa isang puno. 2 puno sa isang seedling bag. Ayan. Ito, magkano to dito? Yung cobra, ano po? Firm din to eh. Magkano to, be? 100 din. 100. Ito mga server sa atin mo, be? Ito po yung 150. Yung malaki na po. Ito, po, malaki. 100. Itong medyo Mababa pa po. kababa, 100. Itong tagaan to, native lang to na ano eh, bigonya. Pagkano yan, be? Yun po, 50 pesos. Ayos ah. Puro 50 pesos. Ayos, babahan ng 50 pesos. Teka lang. Ito ba 50 pesos? Dalawang dahon. Di nga. 150 yan, ma'am. 150, joke lang. Ito yung mga ganito mo, be. Yung aglaw po, Ayan, babasahin pa yung presyo. 100 ma'am yan. 100. Lahat po ng klase na aglaw. Lahat ng aglaw, 100. Pati itong red sayam, 100 din. Okay. Ito po yung ganito nyo. Cute naman ito. Ganun din po. Aglaw, konting siya na aglaw. Magkano ang presyo, be? 100. 100. Ito dito, magkano to? Ano yun ma'am? 200. Ayan. Lahat ng mga aglo ni Manila dito, 100. Itong sensation, Yung sensation ma'am, 350 yan. 350. Itong mga ano, Ganun din po ma'am, 100. 100 lahat na to. Ayos. Lang po yan. Yung pislili sa dulo, magkano? 70. 70. Yan. Ayan ang mga presyuan dito. 100, 100. Umarya nila guys, 50 pesos lang yan. Bumabaha pa rin. Pati itong mga to lahat, be? Hindi ma'am, yung kalateya, depende po kasi yan sa... Itong mga cute na to. Yung pumpkin stripe po, nasa dulo. 150 po yan. 150 naman to. Tapos ito po, 150 din. 150 din. Ito magkano? Tapos ito ma'am, 100. 100 lahat yan. Yung iba po, ito po, 50. Ito naman 50 pesos. Ayan ang mga presyuhan dito. Ito ma'am, Ito 50 pesos, be. 100 po. Bakit? Anong pagkakaiba niyan? Ano to ma'am eh, iba yung nag-isa lang. Ito yung Ibang klase variety ng kalateya. Kaya 100. Ito lahat 50 pesos. Yan. 50 pesos. 100 yan. Ay, mga ganito mo, 100. Naka-trailing na. Ano to, be? Magaling bulak lang. Yung maraming bulaklak. Ano ba yun? Nakalimutan ko din. Ano ba tong tindera na to? Parang ako. Ako lang yung pinagbantay ngayon. Hindi kasi ako nagbabantay dito. Ayun. Naswertehan. Basta mahalaga magkano presyo nito. 100 na. 100. Pero parang hindi naman siya, bago pa lang di ba? Hindi pa siya talaga yung mother plant, kaya ganito itsura niya. Kaya medyo nalilito rin ako. Ayan, yung marami itong bulaklak. Mamaya search natin. Basta mahalaga 100. Ito magkano yung mga ganito mo, be? 50 pesos. Pati itong mga kakapal na to. Ay, ano ba? Hindi ko kasama. Hindi yan kasama. Magkano yung ganito? Kutsarita din yan lang 25. Siyempre, binibiro lang kita. Alam ko presyo niya pag kutsarita. Joke lang.
Ito na naman tayo. Ito, magkano yung ganito, be? Cherry. Ayan po, 100, cherry nyo. Ito mga balon-balunan, be. 25. 25 lang. Ito, maganda bulaklak na ito, be. No? Magkano presyuhan mo nito? Ayan. Alam mo ang presyo? Talaga itong bantay na to. Ano po yung, 3 for 100. Oh, mahalaga doon. Pasok sa budget. 3 for 100. Pati itong Love Devotion. Love and Devotion. 3 for 100. Pati itong mga kupeya nyo, no? Ayan, no? Laguna. Diba? 3 for 100. Malalaguna eh. O 20 pesos. 3 for 100. Ayan. Love and Devotion. Type ko yan. Meron ako yan. Penga ko niyan, be. Wala ako niyan eh. Ayun na, I remember. Oyster cluster. Puti lang yung akin na nandun sa taas ng rooftop ko. Oo, diba? Magkano 3 for 100? Maganda to kasi hindi siya maselan. Oo, diba? Kahit sa initan eh. Tsaka matagal ang bulaklak niya, no? Kahit ganito lang to, akala mo ito yung mga magagandang plants na hindi makakabutas ng bulsa. Totoo lang yun. Bigyan mo ako niyan, be. Isa, dalawa. Dalawa lang muna. Ayan, ang type ko. Diba? Yung hindi makakabutas ng bulsa. Ito. Ito guys, oh. Yung malalagong mayana ni ate. Ayan. 50 pesos po yan. Ayan. 50 pesos. Mga mother plant na ata ito, Bino. Kakalipat na pero ang lago, no? Sa isang seedling bag. seedling bag, ilang stem din. Ilang stem lang. Pero ang lalaki ng ano niya, no? Mabuti mo yung ganito, oh. Kapal, no? 50. Ayan. Ang presyuhan dito. Parang meron ako nito. Ang lalaki. Ba't lumaki yung ano nito, be? Ang laki, no? Sa pataba ata nilalagay nyo, be. Talaga? Iba pa yung hugis ng ano niya. Puso, eh, no? Heart. 50 pesos. Ito, be, magkano? 300 yan, ma. 300. Anong plants to? Nanghula na naman si ate, parang ako to eh. Ayan, may kode ko, nagtatago. Huwag ka magtago. Ito. Sagittarius, 300. 200. Talaga, 200. Ayan, ang presyuhan dito. Mahilig sa tubig to, no? Ma'am, kailangan may tubig talaga siya. Kasi powder mo naman. Water plant kasi siya. Ang ganda, no? May bulaklak ba to? May bulaklak. White na yung bulaklak. White ang bulaklak niya. At saka talaga nasa tubig lang siya, be. Hindi siya kailangan mawala ng tubig. Ma'am. Ano nangyari dito yung iba? Pero hindi okay naman to. Totoo lang dito maselan. Talaga siya na Insekto. Ganun. Medyo malapitin siya sa insekto, be. Di nga, totoo din naman yung mga ibang plants na yan, di ba? Di ba? Ayan. Pero hindi kayo lugi sa 200 na yan, sa totoo lang. Di ba? Ayan. Pili na lang po kayo. Pagandahin mo pa, be. Yan. Ayan, ang laki-laki na. May bonus. May bonus. 3 for 100. Pero 50 pesos talaga yan. Ayan. Ayan.